Good afternoon to everyone. Welcome to our online General Bible Study. But before we start, shall we bow our heads? Lord God, we want to trust you and we want to magnify you, Lord. Be with us on our General Online Bible Study. Guide us, Lord, through your Holy Spirit. Yes, I ask in Jesus' name. Okay, brethren, our subject for this afternoon is the Godhead, Part 3. Ang pagka-Diyos ng ating Panginoon Jesucristo. Part 3 na po yan, hanggang tapos po tayo, 5 sa Part 1, Part 2 is another, 5 is 10. Ito yung last segment po, hanggang 16 po tayo. And maraming salamat po. At kayo po ay laging nanonood sa ating pagtatalakay na to. Godhead Part 3, okay, in the book of Psalms, 103 verse 3. Why Jesus Christ is God? Because He can do to forgive our sins. Tinawag siyang Diyos, ang ating Panginoong Hesus, sapagkat siya po ay nagpapatawad ng kasalanan. Habang siya po ay nagmi-ministry nung nagkatawang tao po siya. Nagkalaman po siya. Sabi po ron sa Psalms 103 verse 3, Who forgives all your iniquities, who heals all your diseases. O sino raw ang makakapagpatawad sa lahat ng kasamaan ng tao? Sino ang nakakapagpagaling sa lahat ng karamdaman? At dyan po ang ating tatalakayin. Okay? Luke chapter 5 verse 20 to 21. When he saw their faith, he said to him, Man, your sins are forgiven. And the scribes and the Pharisees began to reason, saying, Who is this who speaks blasphemies? Who can forgive sins but God alone? So, ang mga religious leaders, the Pharisees and the Sadducees, kasi ang pagpapatawad po ng kasalanan, ang nagbibigay ng kapatawaran ng kasalanan at nagpapatawad ay ang Diyos lang. Kaya namumusong blasphemy sa kanila po yun. Kaya sino ito kung bakit siya nagpapatawad ng kasalanan? Kaya dito po, makikita po natin na pag may kailangan patawarin, ay talagang pinapatawad niya po sila. Susunod na verse in the book of Mark, chapter 2, verse 5 to 7. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, Son, your sins are forgiven you. And some of the scribes were sitting there and reasoning in their heart, Why does this man speak blasphemies like this? Who can forgive sins but God alone? So, siyempre po, ang tingin nila si Jesus Christ ay tao. Kaya yan po yung kanilang pananaw, yung mga religious leader. Pag nakita niya na yung tao po ay may pananampalataya, na-discern niya, talagang bago niya pagalingin, kadalasan ay pinapatawad niya muna. Okay? The book of Luke, chapter 7, 47 to 50. Therefore, I say to you, your sins, which are many, are forgiven. For she loved much, but to whom little is forgiven, the same loves little. Then he said to her, your sins are forgiven. Kaya yung mga maraming kasalanan, sagana rin ang pagpapatawad. Kaya dito po, mapapansin po natin, talagang nagpapatawad po siya. At naririnig at nakikita po ng mga religious leader ang ginagawa ng ating Panginoon. Kaya siya po ay inuusig tungkol sa bagay na ito. And those who sat at the table with him began to say to themselves, Who is this who even forgives sins? And he said to the women, Your faith has saved you. Go in peace. So kadalasan po, pag siya po ay nagpapagaling talaga, pag nakita niya po na talagang maraming may mga kasalanan na talagang pinapatawad niya muna. Makikita po natin yung kanyang mga pinagaling.
Psalms 51 verse 17, the sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart. These, O God, you will not despise. Pag tayo po ay nag-aalay sa ating Panginoon na yung kalooban po natin ay bigat na bigat, talagang halos maduro. At yung ating puso ay talagang nangangailangan sa Diyos. Pag tayo po ay lumalapit, pag matitindi ang ating mga problema po, tinapagan po yan ng ating Panginoon. Acts chapter 3 verse 19, repent therefore and be converted that your sins may be blotted out so that the times of refreshing may come from the presence of the Lord. Kaya pag mabigat po ang presensya ng Lord, hingi po tayo ng patawad. Kasi may mga pagkukulang tayo, may mga pagkakamali tayo. Minsan yan yung pumipigil sa atin sa pagdama ng presensya ng ating Panginoon. Kaya pag tayo po ay pinatawad, magaan, malapit lang at mararamdaman mo yung presensya ng ating Panginoon. Acts chapter 17 verse 13, truly these types of ignorance God overlooked, but now commands all men everywhere to repent. So, dito po, nangangailangan talaga ang repentance pagdating sa salvation. Kasi lahat nga po ay nagkasala. I tell you, no, but unless you repent, you will all likewise perish. Ito yung gospel ng ating Panginoon na talagang nung siya po ay nabubuhay, ito po yung daladala niyang mabuting balita na kailangan magsisi ang lahat, kundi siya ay mapapahamak. Mark 3:29, but he who blasphemes against the Holy Spirit never has forgiveness, but is subject to eternal condemnation. So, napakahirap po. Ito yung hindi napapatawad ng ating Panginoon Diyos. Lahat ng kasalanan, ng uri ng kasalanan ay napapatawad. Kaya lang yung pamumusong o yung blasphemy. Ang sabi po riyan, but he who blasphemes against the Holy Spirit never has forgiveness, but is subject to eternal condemnation. Kaya dito po, napakahirap pagka ang pagkilos ng ating Panginoon ay minsan hindi natin nabablaspheme po, lalo na yung Godhead. Ako, napakasilan po yan yung pagka-Diyos ng ating Panginoon. Kasi yung context na to, ang natatamaan po dito yung pagka-Diyos. Kasi, siyempre po, ang pagkakilala nila kay Jesus Christ, nasa laman, which is totoo naman. Kaya lang, meron din siyang tinatawag na katangian na pagka-Diyos at pagkatao. 100% is God, and He is Lord, and 100% is man. So, ang Diyos po magagawa niya yun kasi Diyos po siya. Don't limit the power of God. Kaya, kung nais niya niligtas yung sangkatauhan, di ba? Hanggang yung tao po siya, magkatawang tao. Yun man ang sinasabi ng ating sa ating banal na kasulatan. Nasa hula na po yan. Bago po dumating ang ating Panginoong Hesus. Sa New Testament time, nahula na po yan sa Old Testament. Jesus Christ is God because He is the fulfillment of the prophecy. Okay, Isaiah 35:3-6. Strengthen the weak hands and make him the feeble knees. Say to those who are fearful-hearted, be strong, do not fear. Behold, your God will come with vengeance, with the recompense of God. He will come and save you. Hanggang 6 po yan. Okay? Kaya dito po, then the eyes of the blind shall be opened, and the ears of the deaf shall be unstopped. Then the lame shall leap like a deer, and the tongue of the dumb sing. For a water shall burst forth in the wilderness, and streams in desert. Nakawala na po yan, yung pagpapagaling niya sa may mga karamdaman. Lahat ng uri ng karamdaman, yung manahihina, malakas, yung magulang nakakita, yung mga bingi nakakarinig, at yung mga lumpo nakakalakad po. At yan po, talagang natutuwa at nagagalak yung mga lame, yung mga lumpo. Talagang inatulad po yan sa mga usa. Katalay si lumulundag. Yung madating TV po ay nakakapag-aawit. Natulad po ito, for water shall burst forth in the wilderness and streams in the desert. Kaya ito po yung fountain. Siya po talaga yung living water. Siya po yung pag-asa po natin. Mga nauuhaw, mga kailangan ng kagalingan. Siya lamang po ang pinanggagalingan, siya nagpapagaling. Matthew chapter 4 verse 23, and Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, preaching the gospel
of the kingdom and healing all the kinds of sickness and all kinds of disease among the people. O lahat po ng uri ng karamdaman, talagang pinapagaling ng ating Panginoon. Siya po ay nangangaral ng kaligtasan, the gospel of the kingdom. Pag sinabing gospel of the kingdom, kasama po yan yung the plan of salvation. Repentance, baptism in Jesus' name, and receive the Holy Spirit baptism. Kasama po yung pagpapagaling sa lahat ng uri ng karamdaman. Yan ang tinuturo ng ating Panginoon sa mga sinagoga. Matthew 12:21-22, and in His name Gentiles will trust. Then one was brought to Him who was a demon-possessed, blind and mute, and He healed him, so that the blind and mute men both spoke and saw. Kaya yung mga pipi talagang mano po sila. Bumalik. Luke 17:19-22, and John calling to his disciples, saying, "Are you the coming one, or we look for another?" When the men had come to him, he said, "John the Baptist has sent us to you. See, are you the coming one, or do we look for another?" That very hour, it cured many of infirmities, afflictions, and evil spirits, and to many blind he gives sight. Jesus answered and said to them, "Go and tell John the things you have seen and heard, that the blind see, the lame walk, the lepers are cleansed, the deaf hear, the dead are raised, the poor have the gospel preached to them." O yung mga mahihirap, pag sinabing mahirap pa dyan, mahirap ang buhay, mahirap ang kalooban, nalulungkot, napumol. Pero pag naipangaral po yung mabuting balita, sila po ay nakakaroon ng kagalingan, nakakaroon po sila ng kayamanan, blessing sa ating Panginoon. Kaya dito po si John the Baptist, nung nasa kulungan po siya, ay talagang ikino-confirm niya pa kung siya na nga yung kanyang hinihintay. Kaya doon mismo yung mga alagad ni John the Baptist, di nagpagaling, harap-harapan po. Sabi niya, bumalik kayo sa kanya. Yung mga pag-isabi niya, yung mga ginagawa niya, nakikita niya na gumagaling po. Lahat yung mga may karamdaman, yung mga pipi, yung mga bingi, yung mga hindi napagsalita, yung mga lumpo, lahat po ay gumagaling. Kaya yun ang nireport nila kay John the Baptist. Kaya nung na-report na po yun, saka lang po pinuputan ng ulo. Kasi na-confirm na po siya. Talagang siya yung kanyang hinihintay. Pag si John the Baptist, hindi niya kilala eh. Basta yung nag-send lang sa kanya. Basta ang sign na nasa kanya ay yung unang sign, yung pagka nabaptize siya, may anyong kalapati na dadapo sa kanya. At may tinig na namumula sa langit. At yung mga lahat ay gumagaling. Yun po yung confirmation na siya yung Jehovah is become my salvation. Jehovah is El Shaddai or more than enough. Jehovah is Jehovah Rapha is my healer. He is my peace, shalom. So, He is become my salvation. So, ibig sabihin yung Jehovah doon, Spirit po yun, nagkatawang tao, nagmanifest siya sa flesh, sa katawan po ng ating Panginoon Jesus. Kaya isa lang po talaga Panginoon Diyos natin, the Lord God, in the Old Testament and in the New Testament. Si Jesus Christ po ang pangalan niya. Kasi sinabi po yan sa the book of Zechariah 14:9 na darating ang panahon na there is only one name of God. That is yung si Jesus Christ nga po. Okay? And that Luke 7:21-22. That very hour he cured many infirmities, afflictions, and unto many blind he gave sight. Okay. Since the world began, it has been unheard of that anyone opened the eyes of one who was born blind. So since birth po yan, walang sinuman na nakapagpapagaling at nakakita po ng isang tao na since birth po may pinanganak, ay pinag-pray, ay nakakita po. Kaya ang Diyos lang po ang nakagagawa po niya. Matthew 9:33-35, and when the demon was cast out, the mute spoke, and the multitudes were saying, it was never seen like this in Israel. But the Pharisees said, he cast out demons by the ruler of the Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people.
So yun po, nagmi-ministry po siya talagang nagpapagaling siya, nagtuturo talaga tungo sa mabuting balita ng ating Panginoon. Nais niya na mapalaya ang tao, nais niya na mapagaling ang may karamdaman, nais niya ng mga may magbibigat na problema ay gagaan. Kaya nais ng Lord na pagpalain talaga ng kanyang nilikha. Matthew chapter 15, 30-31, then great multitudes came to him, having them the lame, blind, mute, maimed, and many others, and they laid them down at Jesus' feet, and he healed them. So the multitude marveled when they saw the mute speaking, the maimed made bold, the lame walking, the blind seeing, and they glorified the God of Israel. Isa lang Diyos natin. Yung Diyos talaga ng Israel. Yung Diyos ng banal na kasulatan. Wala nang iba. Wala tayong magagawa doon kasi yun ang pinili niyang banal na bansa. Kaya doon tayo manampalataya. Jesus Christ as God because the three attributes of only God had. Siya lamang si Jesus Christ ay Panginoong Diyos sapagkat yung tatlong attributes ng God nasa Kanya. Tingnan po natin, omnipresent. Pag sinabing omnipresent, God is everywhere. Matthew chapter 18, verse 20. For where 2 or 3 are gathered together in my name, I am in their midst of them. Pag pinag-usapan po natin ang ating Panginoon, nag-glorify po siya, natutuwa siya. O 2 or 3, dalawa, tatlo nagkatipon, nandun siya sa kalagitnaan. Ibig sabihin, nakikinig po siya kasi pinag-uusapan natin siya. Gino-glorify natin siya. Nagpapatuto tayo tungkol sa Kanya, yung mga ginawa niya sa ating buhay. Pinagaling, nagbago ang ating buhay. Karoon tayo ng mga pagpapala. Nangusap ang Diyos sa pamagitan ng Kanyang salita. Sa pamagitan ng Man of God, nangusap ang Lord. Sa pamagitan ng Banal na Espiritu. Meron tayo nabasa, tinausap tayo ng Lord. Sa Kanyang salita. Kahit na caption lang naman niya, basta salita ng Diyos, pag nangusap ang Lord, God is everywhere. Now, the Lord is the Spirit. And where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Tingnan niyo, Panginoon Diyos sa Espiritu. At kung saan ang Espiritu ng Panginoon, mayroong kalayaan. Kaya malayang-malaya po tayong gumawa ng mabubuting bagay pag ang Espiritu ng Diyos nasa atin po. Hindi tayo makagawa ng masama kasi ayaw ng Diyos. Mapapahamak po tayo. Kaya pag ang Diyos ay sumasa atin, maganda ang bunga. Maganda yung puno, maganda yung bunga. Kaya sabi nga ng ating Panginoon, makikilala niyo sila sa bunga. Bakit? Siyempre yung Espiritu ng Diyos sumasa atin. Yung malaya dyan, malaya kang gumawa ng mabubuting bagay. Hindi masasama. Teaching din to, Matthew 20:20, itong Great Commission ng ating Lord. Go ye into all the world, and preach the gospel, teaching them to observe all things that I have commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Ito po, talagang kahit sa panahon po natin ngayon, ang Diyos ay sumasa atin. Sabi niya, pag tayo po ay sumusunod at nagtuturo, yung Great Commission ginagampanan natin. At tinuturo natin, observe all things that I commanded you. O yung commanded you. Okay, sa kanyang malagat. And lo, titingnan nyo, ako ay sa inyo lagi. Kahit nakatapusan ng mundong ito. Ibig sabihin, sa kamatayan talaga. Nandun ang Lord. Ibig sabihin, God is everywhere. Kahit na nandun sa kabilang buhay po. Kahit na nandito po tayo. Kahit pag pinag-uusapan natin ang Panginoon, yung kakanyang, nandyan po, nakikinig po siya. Okay. Omnipotent. Sinabing omnipotent, all-powerful God. Kanina, He is everywhere. Ang presensya ng Lord ay sumasalahan. Kahit sa lupalop ka ng mundo, basta kakausapin mo siya sa pamagitan ng Espiritu, mararamdaman mo po siya kasi God is everywhere. Now, number 2, God is omnipotent. All-powerful God. Ang Diyos lang po ang makapangyarihan sa lahat. 28:18 ng Matthew, and Jesus came and spoke to them, saying, see, all authority has been given to me in heaven and on earth. So po nung nag-resurrect ang ating Panginoon, para hindi magduda yung kanyang mga alagad, sabi niya,
Sinabi niya sa kanila, lahat ng kapamahalaan ay binigay sa akin. Sa langit at saka sa lupa. Sabihin, lahat ng kapangyarihan na sa Kanya po. Diyos lang po yun. Siya makapangyarihan sa lahat. Isaiah chapter 9 verse 6. For unto us a child is born, unto us a son is given. And the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Naula na po na Isaiah. Ilang daan taon bago dumating ang ating Panginoong Hesus. Yung ipapanganak, lalaki. Ang pamahalaan ay nasa Kanya. Kaya lahat ng mga government sa buong mundo ay nasa Kanyang balikat. Kaya nga yung Kanyang pangalan, Jesus Christ, Yehoshua, o Hesus Kristo. Diba? Ay kamangha-mangha, wonderful, tagapayo, makapangyarihan Diyos, walang hanggang Ama, prinsipe ng kapayapaan. Sino ba yun? Diba yun yung Panginoon Diyos natin? Yung si Jesus Christ yung papanganak. Kaya wala nang pagtatalo-talo pa. Isa lang ang Panginoon Diyos. Ang pangalan niya si Jesus Christ of Nazareth. Pag sinabing ang nakakalam, ang lahat ng bagay ay ang Diyos lang. Ang makapangyarihan sa lahat ng bagay ang Diyos lang. At ang Diyos lang ay sumasa lahat ng dako sa buong mundo, kahit sa universe, kahit na outside the galaxy. Kasi yun ang throne niya eh. Alam niyo po, ang heaven po, 3 layer yan. Isang layer po, yung abot ng ating tanaw, yung ating mata. Yung pangalawang layer, yung abot ng mga astronaut. Yung pangatlong level ay trono ng Diyos, walang nakakabot doon. Kaya yun pinaghahanda natin. Sinabi ng Lord yan, pangako ng Diyos yan. Kaya omniscient, all-knowing God, alam niya ang lahat ng bagay. John chapter 21 verse 17. And I said to him the third time, Simon, son of John, do you love me more than this? Peter was grieved because he said to him the third time, do you love me? And I said to him, Lord, you know all things. Yun si Peter po ito. Alam mo ang lahat ng bagay. You know that I love you. Jesus said to him, feed my sheep. Alam niya puso ni Pedro. Alam niya ang utak ni Pedro. Alam niya ang kinabukasan ni Pedro. Ganon din po tayo. Alam niya ang mag-igi para sa atin. Kahit na panahon ng pandemic, tayo po ay nakandang patawarin ng Diyos. Nakanda tayong proteksyonan ng Diyos. Nakanda tayong pagalingin ng Diyos. Kahit na may na-COVID ka na, kaya kanyang pagalingin, huwag kang mag-alala. Siyempre, nininervyos, nadidepress ang tao, nagkakaroon ng fear. Pero pag nanalig ka sa ating Panginoon, kaya niya naman palakasin yung immune system at kaya niyang ikasout yan. Ito, nagpapatawad ng kasalanan, lahat ng klaseng karamdaman. Alam niya lahat ng bagay. Alam niya yung nangyayari sa ating panahon, hindi tulog ang Diyos. Kaya nga, all-knowing God po siya. Kaya sabi niya kay Peter, dahil alam niya si Peter, ang kanyang pagkatawag sa kanya, kilala niya si Peter. Kaya sabi niya, alam mo lahat ang bagay, Panginoon. Kaya kilala niya si Peter. Talagang nanalig siya buo. John chapter 2 verse 24 and 25. But Jesus did not commit himself to them because he knew all men. Tingnan mo. Di siya sumasang-ayon sa mga ginagawa ng mga religious leader. Bakit kilala niya ang lahat ng tao? And only that anyone should testify of men, for he knew what was in men. Alam niya iniisip ng tao. Alam niya kung anong puso ng tao. Alam niya kung ano yung ginagawa ng tao. Kasi Diyos nga po siya. All-knowing po siya. John chapter 2 verse 24 at 25. First John 3, but Jesus did not okay? 1 John 3:24, if our heart condemn us, God is greater than our heart and knows all things. Alam niyo po, si John D. Bilab, sabi niya, for if our heart condemn us, kaya kayo mga mananampalataya, huwag niyo i-condemn sarili niyo pag nagkamali kayo, nagkasala. Merong Diyos na nakahanda, open arms po siya, na nakahanda makinig,
Alam niya yung ating nilalaman ng ating puso, alam niya yung ating pinagdadaanan, alam niya na tayo po ay natatakot sa pandemyang ito. Pero nakahandang God is greater than our heart. Mas malaki ang Diyos sa ating mga iniisip, sa ating mga sa ating puso, kung anong nilalaman niya, yung emotional depression. Kaya siya kasi ang prinsipe ng kapayapaan. Lumapit po tayo sa Kanya. Nakahandang nakabuka ang kamay ng Diyos. Na-welcome po ang lahat ng tao. Lahat ng uri ng tao. Wini-welcome ng ating Lord. Kasi alam niya lahat ng bagay. Jesus Christ is God because He is the only Savior of the world. Tingnan niyo po. Sinabing Savior, tagapagligtas siya. Sa ating kaluluwa, sa lahat ng ating soul, sa lahat ng ating strength, sa lahat ng ating iniisip. Sa lahat pati pakit, siya yung Savior natin po. Pagka medyo kinakapos ka na ng material things, mamingi ka na ng saklolo, yung nagbibigay ng material things, yung sources. Diyan tayo magtitiwala. Kasi sinabi po ng Acts chapter 4 verse 12, nor is there any salvation in any other, for there is no other name under heaven, given among men by which we must be saved. Wala na pong ibang tagapagligtas na ibinigay sa atin sa kalangitan. Siya lang po. Manampalataya ka, sumunod ka, maniwala ka. Maniwala ka yung kanyang tinuro. Yung iniwan niya, yung Great Commission. Sundin lang po natin yun. He is the fulfillment of the law. Siya po yung kaganapan ng kautusan. Kaya wala na. Magkaan na po sa atin ngayon ang kaligtasan. Ang good news, ang healing, ang kahirapan, magana po yan sa atin dapat yan eh. Kasi, naparito siya para pag-aanin yung kabigatan natin. Ay sinabi pa nga ng 1 Peter chapter 5 verse 7, casting out all your care upon Him, for He cares for you. Kaya lahat po ng ating kabigatan, ibigay na natin sa Kanya. Para gagaan po yan. Acts 16:30, and He brought them out and said, search what must I do to be saved? Ito po, yung panahon ni Peter. Panahon po ng mga apostoles. Sa Acts chapter 16, nila Paul. Tinatanong ng mga tao paano sila maligtas. Diba? Ano pa? Matthew 1:21, and she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus. For He will save His people from their sins. Siya lang po talaga mapagligtas at mapagpatawad sa ating mga kasalanan. Ating Panginoon Isus lamang. Mark 16:16, he who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe shall be condemned. Siya po talagang tagapagligtas. Pag sinabi niya na pag nanampalataya ka at napautismoan, ay maliligtas ka. Sinabi niya yung panampalatayaan mo yan. Huwag mo kulangan yan. Huwag ka lang maniwala, kaya mabaptize ka. Hindi po ano yan, yung baptize yan po yan. Ikakagipat po yan sa pagpapatawad ng kasalanan. Kaya yung mga hindi naniniwala ay talagang parurusahan. Kaya pag naniwala ka, kailan kasama po yan yung baptism of water and baptism of the Holy Spirit. Yan ang good news. Yan ang plan of gospel of salvation na dala-dala ng ating Panginoon at tinuro niya kay Pedro. Philippians chapter 3 verse 20, for our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ. Ang ating pamayanan ay sa langit. Hindi ko tayo tataga rito. Tayo po ay bisita lang dito. Pinagampanan lang po natin yung ating mga tungkulin bilang tao. Pero ang totoong pamayanan natin ay sa langit kasi po doon po ay pangwalang hanggan. Ito po ay sabik na po tayo. Paghintay natin yung tagapagligtas ng ating Panginoon Isus. Kaya kaya kang iligtas ng ating Panginoon materially, spiritually, physically, lahat po ng aspeto ng ating buhay. Savior po natin siya. Kahit sa panahon ng pandemic. Kaya huwag kayo mawala ng pag-asa po. Ang mananampalataya, mga viewers po, huwag kayo mawala ng pag-asa. Habang ang Church of God ay nandito po, ako, looking for the blessed of. Siya po yung blessed of natin, si Jesus Christ. Isaiah 45 verse 21 to 22.
Tell and bring forth your case. Yes, let them take counsel together. Who has declared this from ancient time? Who has told it from the time? Have not I the Lord, and there is no other God besides me? A just God and a Savior. Yan. Ang makatwirang Diyos at ang tagapagligtas. There is none besides me. Look to me and be saved, all your ends of the earth, for I am God, and there is no other. Wala nang magliligtas po sa atin, ang Diyos, ang Panginoon Diyos. O kaya nga nung nandito si Jesus Christ, Emmanuel. Tinawag siyang Emmanuel sa Isaiah 7:14. Siya yung, for the Lord Himself shall give you a sign. Ano yung sign? Sa New Testament po, dumating po yung tagapagligtas. Yung Savior, which is Emmanuel, which is interpreted God with us. Suma sa atin ang Diyos. Kaya mapalad po tayo. Kaya sabi niya, doon sa susunod na verse, even I am the Lord, and besides me, there is no Savior. Wala nang ibang tagapagligtas, wala na tayong iniintay ba, kundi si Jesus Christ. Wala nang nagtapos ang ating kaligtasan, kundi si Jesus Christ. Siya yung tumubos. Kasalang lahat, pero siya po ang tagapagligtas po natin. Kaya pag hirap ka sa buhay, siya po liligtas. O kayo mag-alala. Titus chapter 2, 13 to 14, yan. Looking for the blessed hope. Siya po yung pinagpalang pag-asa po natin. And glorious appearing of our great God. Sino raw? Yung darating na great God and Savior, Jesus Christ. Ang siya tagapagligtas ang great God. Who gave Himself for us that He might redeem us from every lawless deed and purify for Himself for His own special people, zealous for good works. Kaya may special people po tayo. Talagang yung pagnanasa natin, gumawa ng mabubuting bagay para sa kalwalhatian ng Diyos. Dinigay niya yung kanyang sarili para tayo po ay matubos sa lahat ng gawang masama para magiging banal at kaaya-aya. Ginawa tayong special people, peculiar people. Mapalad ka kapatid, pag mananampalataya ka kay Kristo. Hindi ka mapapahamak. Luke chapter 2 verse 10 to 11. Then the angel said to them, do not be afraid, for behold, I bring you good tidings for great joy, which will be to all people. For there is born to you this day in the city of David the Savior, who is Christ the Lord. Si Kristo ng Panginoon, ang tagapagligtas, yung ipapanganak sa Judah, sa city of David. Yun ang good tidings. Ano yung good tidings? Good report, good news, great joy sa lahat ng tao. Pag sinabi great joy, hindi lang joy na basta-basta po yan. Great talaga kahit na mahirap ang buhay. Kaya ka magkaroon ng kagalakan, bigyan ng kagalakan ng ating Panginoon. Kaya ang Lord po, inatasan tayo sa Bible na rejoice evermore. Rejoice always, and again I say rejoice. Number 15, Jesus Christ is God because He called the apostles and the disciples by children. Tingnan niyo po. Ang tawag niya sa kanyang malaga at sa kanyang mga apostoles. Itinadrit niya sila, my son, my daughter, little children. Tingnan po natin, 2 Corinthians 6:18. I will be a father to you and you shall be my sons and daughters, says the Lord Almighty. Yun na rin sabi, ang Diyos na pakapangyarihan. Siya yung ama natin, tayo yung kanyang anak. Na lalaki at anak na babae. Mark 10:24, and the disciples were astonished at His word, but Jesus answered again and said to them, children, how hard it is for those who trust in riches to enter the kingdom of God. Tingnan mo, children, yan ang address niya sa mga tao, sa kongregasyon. Talagang anak niya po tayo. Siya yung ama natin na sa langit. Paging nun nag-ministry siya, anak at ama natin siya sa lupa. John 21:5, did Jesus say to them, children, have you any food? He said, they answered him, no. Tingnan niyo. Children ang tawag niya sa kanyang alagad. Mga anak,
Mayroon na ba kayong pagkain? Kasi nag-resurrect na po siya yan. John 13 verse 33, Little children, I shall be with you a little while no longer. You will seek me, and as I said to the Jews, where I am going, you cannot come. So now I say to you, yan, children ang address niya sa mga nakikinig sa kanyang mga audio, mga lagat at mga apostolis at sa mga kongregasyon na nakikinig. Yan ang address ng ating Matthew chapter 9 verse 2. And behold, they brought to him a paralytic lying on a bed. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, Son, anak na lalaki, nakasan mo ang iyong loob. Your sins are forgiven you. Pamatawad pa po siya. Kaya matindi ang ating Panginoon Jesus. Ano pa? Mark chapter 5 verse 33 to 34. But the women fearing and trembling, knowing what had happened to her, come and fell down before him and told him to the whole truth. And he said to her, Daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your affliction. Hirap na ito. Babae na ito. Kita niyo Lord yung kanyang pananampalataya. Pinagaling siya sa pamagitan ng kanyang pananampalataya. Kaya sabi niya, umayo ka, mayapa ka. Pananampalataya po siya. Grabe po. Luke chapter 8 verse 48. Tapos na yan. And he said to her, Daughter, be of good cheer, your faith has made you. Go in peace. Okay? Revelations 21:6 and 17 is it to me. It is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. I will give of the fountain of the water of life freely to him who thirsts. He who overcomes shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. Kaya siya po yung Savior natin. Wala nang iba. Okay? Jesus Christ is God because He is the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Siya po ay Diyos. Pangalan niya, Jesus Christ. Kasi siya yung nagtataglay ng Ama, Anak, at Banal na Spirit. Go therefore and make disciples of all the nations. Ito po yung Great Commission na pinapayo niya po yung kanyang malagad. Ang kanilang mission, make disciples of all nations. Gawing alagad ang lahat ng bansa. Ano yun? Yung good news na magbautismo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Yung pangalan ng Ama, ano ba yung pangalan ng Ama? Ano ba yung pangalan ng Anak? At ano ba yung pangalan ng Banal na Espiritu? Kaya nga, ang bautismo ng mga alagad in Jesus' name Kasi, inopen up yung spiritual understanding po nila sa Book of Luke. Sa last part, i-open up their understanding. At nalaman nila na yung sulat ni Moses at yung mga propeta ay concerning to the Lord Jesus Christ. Kaya nga, nung nag-baptize po sila in Jesus' name, kasi namulat po sila na yung Father, yung Son, at the Holy Spirit, ay ginampanan niya po yun. He was the Father in creation. He was the Son in redemption. Kasi kailangan magkaroon ng laman yung kanyang katawan para magtubos po tayo, para ialay po yun. At ngayon, siya na po yung Holy Spirit. Siya yung nagbibigay, nagsisin ng Holy Spirit sa panahon po natin. Kasi, yun po yung church, yun yung structure ng mga mananampalataya. Kailangan mabautismuhan sa pangalan ni Jesus Christ. Kasi po, yung pangalan ng Ama ay Jesus Christ. Yung pangalan ng Anak ay si Jesus Christ. At yung pangalan ng Holy Spirit ay si Jesus Christ. Mapapansin nyo sa Scripture, utos po yan. Ang kaganapan po sa Acts chapter 2 verse 13. Kaya sabi po riyan sa susunod, nung nag-baptize na sila in Jesus' name, teaching them to observe all things. Ituro nyo sa kanila ang lahat na itunuro ni Jesus Christ that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. Ibig sabihin, pag sumusunod po tayo dito sa Great Commission, sumasa atin si Jesus Christ. Kaya pag hindi nasunod yan, hindi tayo kilala ni Jesus Christ. Kasi hindi tayo sumusunod yan. Kaya sabi niya, layas, hindi ko kayo kilala. Bakit? Gumagawa kayo ng kasalanan Ito na yung utos Bakit gumagawa pa kayo ng hindi sa utos niya? Kaya sinusuway. Ibig sabihin may disobedient.
O, kaya ayusin po natin. May pagkakataon pa po. Acts chapter 2 verse 38 to 41. Then Peter said to them, repent. O, ito na yung plan of God's salvation. Kay Peter niya in-interest yung susi ng kaligtasan po. Yung mensahe po, tawag yan. Spiritual message po yan. Hindi literal na susi po yun. Kaya napaghabag yung mga tao, nasaktan ng kanilang kalooban. Kaya nagtanong po sila, mga audio po yun. O anong gagawin namin, Peter? O, sabi niya, magsisi kayo at magpabautismo sa pangalan ni Jesus. Di natupad yung Great Commission sa Matthew 28:19. Yung katuparan, Acts 2:38, the firstborn church. Yun yung unang iglesia na tinatawag. Yung 3,000 souls were converted. Dito po, 3,000 po yan ang tumanggap sa ating Panginoon. Kaya sabi niya, ang pangako ay nasa inyo. For the promise is unto you, unto your children, unto all that are afar off, as many as the Lord our God will call. Ang pangako sa mga audio, yung mga pangaral niya sa lahat. And with many other words, he testified and exhorted to be saved from this perverse generation. And those who gladly received his word were baptized, and that day, about 3,000 souls were added to them. Yung 120 na dagdag 3,000 souls. Nabautisman po lahat yun sa pangalan ni Jesus Christ. Hindi po yung pangalan ng Ama, Anak at Banal na Espiritu. Jesus Christ po ang binaptize sa kanila. Acts chapter 8 verse 12, but when they believed, Philip as he preached the things concerning the kingdom of God, and the name of Jesus Christ, both men and women were baptized. Pag nanalig sila, nababaptize po sila sa pangalan ni Jesus. Acts chapter 10 verse 47 to 48, can anyone forbid water that this should not be baptized? Who have received the Holy Spirit just as we have? And he commanded them to be baptized in the name of the Lord. Then they asked him to stay a few days. Ang niyan, the first Gentile, si Cornelius po yan. Nabautiskuhan po sila. Nakatanggap po sila ng Holy Spirit. Biro nyo, mga Hudyo, nabaptize mo na sa tubig pag katanggap ng Holy Spirit, pero sila, Cornelius, habang nangangaral si Peter po, grabe po, nakabautismuhan sila ng Holy Spirit, kaya nga, nagtaka po sila. So, can anyone forbid water that this should not be baptized who have received the Holy Spirit, just as we have? Si Peter po yan nangangaral. Or do you not forbid, Romans 6:3, or do you not know that as many of us as were baptized into Christ, were baptized into His death? Kaya pag nabautisman po kayo sa pangalan ni Jesus, eh, larawan po yun yung kanyang kamatayan. Hindi po sa paghugas ng kasalanan yun. Yung water po yan, the blood of the Lord Jesus Christ symbolizes. For as many of you as were baptized into Christ, have put on Christ. Inihis kayo ni Kristo. Pag nabautisman kayo sa pangalan ni Kristo. Galatians 1:8, but if we or an angel from heaven preach any other gospel to you than this, what we have preached to you, let him be accursed. Kaya nga pag may ibang mga ngaral po, no, paano nila Apostol Pablo, sabi niya sa Galatians, o yung pinangaral, maging anghel daw ng galing sa langit. Na mangaral na hindi yung pinangaral nila. Sabi niya, sumpain eh. Kaya napakahirap po. Kaya tayo po ng mga ngaral ay kailangan talaga kahit tayo ng Banal na Espiritu. At hindi po tayo organization, talagang anointing, biblical, kasi maraming madadaya talaga pag hindi tayo nag-iingat. Hebrews 13 verse 8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Mula sa Genesis hanggang sa Old Testament, Genesis, Book of Genesis, hanggang sa New Testament, Book of John, hanggang sa Revelation, hindi po nagbago ang Diyos. Siya po ay Diyos, Panginoon Diyos, nung kahapon, ngayon, at magpakailan pa. Matthew 20:20, teaching them to observe all things that I have commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of this age. Amen. Kaya hindi tayo pababayaan ng ating Panginoong Hesus. Kung talagang sumusunod po tayo, kilala natin at yung kanyang pagka-Diyos
Kahit na anong gawin sa atin, balik-balik rin po tayo. Ano mang turo na darating, hindi tayo maniniwala. Basta ang paniniwala, sabi ng Bible, isa lang ang Panginoon Diyos. Wala nang ibang Diyos na darating, wala nang ibang tagapagligtas na darating. Ang Diyos mismo sinabi niya, there is no other God besides me. Hindi niya nga alam. Kaya wala siyang ibang alam na Diyos. Isa lang, ang Diyos mismo nagsabi po sa Book of Isaiah. Luke 16:16, the law and the prophets were until John. Since that time, the kingdom of God has been preached and everyone is preaching it to it. Kaya, ang kautusan at mga propeta ay hanggang kay John, si Baptist lang po yan. Since that time, mula noon, ang karya ng Diyos ay pinangaral. At ang bawat isa ay nagpupumilit na pumasok doon. Kaya dito po, mayroon talagang plan of salvation ng ating Panginoon. Okay? So, yung mga panahon natin ngayon, ang propeta po ay hanggang kay Until John. So, kung mayroon pang mga tagtag dyan, ay tingnan na po lang natin ng Revelation chapter 22. Mahirap magdagdag, mahirap magbawas. Kung ano lang po ang sinabi ng ating Panginoon, doon lang po tayo. Luke chapter 4 verse 18, the Spirit of the Lord is upon me. Okay. Because He has anointed me to preach the gospel to the poor, and He has sent me to heal the broken hearted, to proclaim liberty to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty to those who are oppressed. Sa wikang Tagalog, ang Espiritu ng Panginoon ay nasa akin. Si Jesus Christ po ang nagsasalita dyan. Sapagkat ako'y hinirang niya upang ipangaral ang magandang balita sa mga dukha. Ako'y sinuko niya upang ipayag ang paglaya sa mga bihag at ang muling pagkakaroon ng paningin sa mga bulag, upang palayain ang mga nakapig, upang ipahayag ang taon ng biyaya mula sa Panginoon. Yan o. Upang ipahayag, to set liberty to those who are oppressed. Nakandang magpahayag. Ang biyaya ng Diyos, kung oras mo na, tanggapin mo, manampalataya ka. Pag nangungusap ng Lord sa iyo, sa atin po, ng mga bulag sa katotohanan, abag lang po ng ating Panginoon. Magsisi po tayo. Hinihintay lang ng Lord na tayo po ay magsisi at mapalaya. Ito po yung mission ng ating Panginoong Hesus. Kaya dito po nais ng ating Panginoon na sagadin po ay makilala po natin siya ng lubusan. Lagi tayo manalangin na kabagat tayo ng ating Panginoon na pagpakilala talaga siya sa atin. Na ay yung Panginoong Diyos na nasa Israel at yung Panginoong Diyos na nasa Bible ay hindi po magkakontra yung mga binabasa po natin. Dapat nag-harmony. Harmony po ang pagkilos ng Banal na Espiritu, yung Father, Son, and the Holy Spirit. Hindi po magkakaiba yan. Sila po ay hindi lang nagkakaisa, kundi isa lang po yun. Isa lang ang Panginoon Diyos po natin. Kaya sa darating po na February po, ang online Bible study na po natin ay every Friday, 7 to 8. First week ng February po. So, ng Friday, hindi na po 5 o'clock para naman, kasi meron na tayong physical gathering ng General Bible Study. Kaya, ginawa po natin, in-adjust po natin ang oras po natin ng every Friday, pero 7 to 8 ng gabi. Hindi na po 5 to 6. Ganon din po ang Sunday worship natin ng online, na dati po ay 9 o'clock. Pagdating po ng February ay 7 to 8 ng gabi ng Sunday. Ulitin ko po, sa first week ng February, ang online worship Sunday po natin ay 7 to 8 na po ng gabi. Hindi na po 9 o'clock ng umaga. Ganun din po ang General Bible Study natin. Same Friday, pero yung date lang po ang in-adjust po natin.
in-adjust po namin. Every Friday at 7 to 8 at every Sunday at 7 to 8 ng gabi po yan. Kaya maraming salamat po at sana po mayroon tayong mga natutunan, napulot sa pagka-Diyos ni Kristo. At tayo po'y magpasalamat sa Diyos. Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong mga salita. Ay puti mo, Panginoon. Sino ba kami para magpakilala ka sa amin na ikaw ay Diyos na nag-iisa? At maraming salamat po at inuhit mo to at nilagay mo sa aming puso na ikaw ang aming Panginoon Diyos. Kami ang iyong bayan, Panginoon, na ito po ay wala na magturo sa amin. Nakuha po natin ito dahil sa biyaya mo, Panginoon, sa iyong kagandahan. Wala po kami may pagmamalaki, Panginoon. Kundi marami pong salamat, Panginoon, sa magandang balita na nakarating sa amin. At ang lahat po ng mga kapatiran ay manalig at manampalataya na mayroong isang Panginoon Diyos ay tinuro ng banal na kasulatan ang Panginoon Diyos na nagpakilala sa bansang Israel. Yung banal na bayan, banal na bansa. At maraming salamat po. Ipapuri ka namin at pinapasalamatan ka namin. Ang papuri at pasasalamat ay binabalik po namin sa iyo sa pangalan mo, Panginoon Jesus. Amen.